Apa po yung nagawa po? Iwan na lang. Sila niyo? Hello, hindi ako mag-share mo. Ang lain naman ako katulog ako dito. Boss, ano boss? Ano yung boss? 16. Nata na lang. Ano yung mga kita boss? Nata na lang. Ah, sige boss. May kilala po po ba? Hindi. May suki ko. Ay, sige sige. Tanaw lang. Sige boss. Boss, may tao boss. Tandol, kamara. 5 star. Kapila na sa buong pasilip ng mga na yan. 100. Nakabilog na gano'n. Ah, 12. Grabe, hindi mo mahal. Subukan siya sa inyo. Dugay-dugay na yan. Okay na. Dugay-dugay na yan. Kanbas-kanbas na nga lang yan. Ilan yung boss mo? Bilog? Ilang bilog? 9 na. Iwat na bilao. Kuwaya na gano'n. Kapila sa buong pasilip na yan. Yun lang mo order na ako starters. Or as well, 650. Pero meron ako na cheaper na same version. Pero mas, mas araw. Matagong sa mo din. Tapos partner. Oo, starter. Kanbas-kanbas na lang yan. Pasirit na lang ng mga bata kay Why Again. Patay.
Ako pa dito na. Imagine.